Sa video ito, ating bibigyan reaction ang sinabi ni Father Darwin Ang isang paring katoliko sa kanyang video Sinabi niya dito, here we go Maraming makasalanan sa simbang katoliko, totoo hindi Maraming sugarol, totoo hindi Maraming walang direksyon sa buhay, totoo hindi Pero sa ibang sinta, mababait sila, totoo hindi Pero bakit wala ni Isa na naging santo? Kahit sa kabaitan nila, bakit ni Isa? walang nating banal sa kanila. Bakit? Hindi niyo alam ang Tatag sila ng tao at ang tao ay hindi banal. No, Kagaya ng sinabi ni Father Darwin, marami daw mga kas makasalanan sa simbahang katoliko. Marami daw sugarul sa katoliko. Maraming mga walang direksyon sa buhay. O ba? Diba? Kung totoo ngang, ang reliyon ninyo, ang makapagligtas, e eh, bakit madami ang walang direksyon sa buhay. Naonang uh, naunang sinabi niya mga kapatid na ang uh, katoliko daw ay daming mga makasalanan. Si Father Darwin, sinungaling na pare. Pero kung sinabi niyang sinungaling si Father Darwin, pagsisinungaling ba yung pagsabi na kahit ang simbahang katoliko na tunay na iglesia tatag ng ating Panginoon so Kristo ay may mga kasamang makasalanan, kahit nga sa mga apostol, di po ba? Pero ayon itong anti-katoliko na ito mga kapatid, sinungaling si Father Darwin. Sino ba ang nagsisinungaling? Yung mga tao na nagsasabi na wala silang kasalanan? Tingnan natin ang mabasa sa Unang Juan 1.8. Kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, dinaya natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. So, delikado itong mga nagsasabing ligtas na, lalo na yung one save, always save, dahil wala na daw mga kasalanan ito. One save, always save itong mga aral ng anti-Catholic mga kapatid. So, malinaw pala na ang mga sektang nagsasabing wala na silang kasalanan ayon sa unang Juan 1.8 ay mga sinungaling at wala sa katotohanan. So, sasagutin natin ito mga kapatid, punto por punto, dahil alam niyo naman ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit ay magmukha talagang parang katotohanan lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. No? Tanong, bakit may mga makasalanan sa simbahang tatag ng ating Panginoon Yesu Kristo? Mismo na ang ating Panginoon Yesu Kristo nagsabi, San Mateo Kapitulo 13, 47, 50 Tulad din naman ang kaharian ng langit sa isang lambat na inihulog sa dagat na nakahuli ng sa sari-saring isda na nang napuno ay hinila nila sa pampang at sila'y nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti. Datapuwat, itinapon ang masasama. Gayon din ang paga mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Lahat ng mga anghel ay ihiwalay ang masasama sa matutuwid at sila'y igagatong sa kalahan ng apoy. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. si yun ang pahayag ng ating Panginoong Hesus dahil ang simbahan, ang kaharian ng Diyos ay walang pagkakaiba ito sa ospital mga kapatid. Alam niyo naman, no, sa ospital daming mga may sakit. Pero ibig ba sabihin pag may mga sakit ayaw ka nang papasok sa hospital. At litin natin, ito ang inulit-ulit na argumento sa ibang mga anti-katoliko. Bakit daw tayong mga katoliko, maraming mga kaanib na mga makasalanan, mga kriminal, konting sa kulungan, mga katoliko ang marami umano. Una, lilinawin natin, hindi sukatan yung mga membro na makasalanan o malinis para batayan na ito'y tunay na iglesia. Dahil ang iglesia ay mananatiling banal kahit pa merong hudas. Di ba, ba Alam natin yan na kahit may hudas, nanatili pa rin na banal yung mga naiwang apostol. So, ang labing dalawang apostol ng ating Panginoong Yesus, San Juan 6, si Tinta pinili mismo ng ating Panginoong Yesus. Pero sa kaniyang pinili, na siya mismo ang nagpili, meron pang nagiging Judas Iscariote na nagtridor ng ating Panginoong Yesus. Di ba? No. Oh. Pero, nawala na ba ang kabanalan ng kaniyang mga alagad dahil may naghudas? So, kahit pa may masamang apostol na si Judas, ang mga apostolis ay nanatili pa rin banal. Kaya nga kung tingnan natin sa uh, Efeso Kapitulo 3, 5, ito'y hindi ipinaalam sa mga tao noong mga nakaraang panahon. Ngunit, inihayag ngayon ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sa kaniyang mga banal na apostol at mga propeta. See? Ituloy natin ang kaniyang uh, pahayag, mga kapatid. Ito daw na sinasabi nilang mga sulpot ay mababait sila. Huh? At sinabi na wala daw maski isa na naging santo sa kanila. Dahil hindi sila banal. Dahil tatag sila ng tao. At ang simbahang katoliko ay tatag ni Kristo. Papa, Oh, ayun naman talaga, oh, kung tingnan natin ang kasaysayan, ang mga nagsusulputang sikta sa tabi-tabi sa iba't ibang bahagi ng bansa at kahit sa Pilipinas, mga tatag lamang ng tao, nakarehistro yan sa Securities and Exchange Commission. Dating mga katoliko, katuparan sa unang Juan 2.18-19, nandito na ang mga antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihawalay sa atin upang makilala na sila'y hindi kasama natin. So, kaya nga, yung mga sikta na itinatag nila, tulad ni Felix Manalo, ni Martin Luther, magagaling yan sa katoliko noon mga kapatid. Pero si Felix Manalo, palipat-lipat ng ibang sikta bago nagtatag ng kanyang sariling uh, sikta. Sila'y umalis mula sa banal na simbahan. Sa iglesyang tatag ng ating Panginoon so Kristo, ah, uh, para maka makapasok yung kanilang itinatag, pilit nilang itinuturo, mga kapatid, na ang tunay na iglesya ay natalikod. Ano yan? Ah, uh, teori niya ng ibang mga anti-katoliko, natalikod daw ang tunay na iglesia. At yon ay teori lamang. Dahil mula pa sa pahayag ng mga propeta, ay sinabi na nagiging kasama na sa bayan ng Diyos yung mga masasama. Eto, sapagkat ang masasamang tao ay matatagpo ang kasama ng aking bayan, sila'y nagbabantay nagaya sa pagbantay ng mga mamimitag. Sila'y naglalagay ng silo. Sila'y manghohole ng mga tao. So, nagiging kasama na sa bayan ng Diyos. Tanong, dahil po ba kasama na sa bayan ng Diyos ang mga masasama? Huminto na ba sa pagkabanal ang bayan ng Diyos? Hindi. Dahil ang layunin ng ating Panginoong Heso Kristo, San Marcos 2.17, narinig ito ni Hesus kaya't siya ang sumagot. Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. See? Napakalinaw mga kapatid na yun ang layunin ng ating Panginoong Isos. Kaya nang inotosan niya ang kanyang mga alagad na ang lahat mga tao, alam niyo ba, yung iglesia, yung bulwagang pangkasalanan, ah, pangkasalan, pangkasalan punong-puno ng mga tao. At anong ori ng mga tao? Hindi lang puro banal. Kung tingnan natin ang San Mateo Kapitulo 22.10, pumunta nga sa mga pangunahing lansangan ang mga lingkod at isinama nila ang lahat ng mga natagpuan. Masasamat, mabuti at napuno ang mga ng mga panauhin ang bulwagang pangkasalan. So, ano daw ang uh, iglesia ng ating Panginoong Hesus? Masama at mabuti at napupuno ng panauhin ang bulwagang pangkasalan. Ganon din ang simbahan. Tuloy natin. May, may sense po yan. No? You cannot have the divine nature then nasa panig ka naman ng kadiliman. You cannot have them together kung galit ka naman sa liwanag. You cannot enter into the kingdom of God while worshiping idols. You cannot serve them together. Or you cannot serve two masters. O na uh, ito naman ang kanilang uh, atake sa atin mga kapatid na nagsimba umano ng Diyos-Diyosan. Worshipping idols. Tama naman yung sinabi niya na hindi makapasok sa kaharian ng Diyos yung nagsasamba ng mga Diyos-Diyosan. Pero ang tanong, makapasok ba sa kaharian ng Diyos yung mga sinungaling? Hindi. Dahil sa Juan Kapitulo 8, 44, ang sinungaling ang ama ay ang diablo. So, bakit? Anong kognayan dyan sa sinungaling at Diyos-Diyosan? Tama naman sa Bible, may Diyos-Diyosan na ipinagbabawal sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 3 hanggang 5. Pero isang kasinungalingan, mga kapatid, kung pinagdikdikan talaga ng mga anti-katoliko na lahat ng mga larawan sa Biblia ay Diyos-Diyosan, bakit? E eh, tingnan niyo yung Exodo Kapitulo 25, Versikulo 19-22. Ikalawang Hari Kapitulo 23, Versikulo 15-18. Di ba? Lahat ng mga imahe ng Diyos Diyosan ay pinasunog? O. Oh. Di po ba? Lahat ay pinasunog. Pero merong hindi ipinagalaw. Iyon ang monumento ng propita. Oh. So, so hindi lahat sa Biblia ay Dios Diyosan. You cannot worship Jesus in spirit of truth while treating your brother and sister as trash. And then also, you cannot be the disciple of Jesus Christ if you are a lawless one. No? Tanungin natin ang Biblia kung may sense ba ang sasabi nitong paring katoliko. Ano si Jesus? Atin mabasahin sa John chapter 8, verse 12. Muling nagsalita si Jesus sa mga tao. Sinabi niya, Ako ang ilaw ng salibutan. Ang sumusunod sa akin ay makakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di lalakad sa kadaliman. Ngunit ang tanong ko dito ay, Nagsisilapit ba ang mga tao sa liwanag bilang si Jesus ay liwanag? Sa simbahan katoliko, natural. Lumapit talaga sa liwanag. Ang nasa simbahan katoliko. Kaya nga, ang dami ng nagiging mga santo. Ang sino mang mga katoliko na miyembro na mga makasalanan, nagiging makasalanan tayo mga kapatid. Hindi dahil tayo'y katoliko. Dahil hindi tayo sumusunod sa aral ng simbahan katoliko. Pero sa kasaysayan, ang dami na na mga makasalanan na sumusunod sa aral ng simbahan katoliko, niyakap ang liwanag na si Kristo. Na siya, ayos kulusas 1.18, si Kristo ang ulo sa iglesia at ang iglesia naman na tunay ay ang katawan ng ating Panginoon Kristo. Pero anong nangyari ng ibang sikta? Di po ba? Tinanggap nila, tinanggap nila yung ulo na si Kristo. Ngunit ang tunay na katawan ni Kristo na iglisyang ang tatag niya ay iniwana nila. Kaya anong resulta? E parang manananggal, ulo lang, wala ng katawan. Tuloy natin. Ano nga ba ang liwanag? Sagutin natin ang Biblia sa Proverbs chapter 6, verse 23. Sa ang utos ay tanglaw at ang kautosan ay liwanag ng buhay. No? Si Sus ay liwanag. At ang liwanag na iyon ay ang kautosan. Ngunit sumusunod ba sila sa liwanag sa katuroan ni Kristo bilang ang daan ng buhay nagsisamba sila sa bato na gawa ng mga kamay. O, oh, yun. Pumunta na naman siya sa mga imahe na nagsasamba o sa bato na gawa ng uh, kamay, mga kapatid. Kaya, ito ang ating itutuwid dahil uh, iwan ko kung inosinti ba sila na kahit sa Biblia, kahit sa Bible commentary ng Harper's Bible Dictionary, anong sabi? Ito, all idols are images but not all religious images are idols. So, malinaw yan mga kapatid na hindi lahat na mga imahe ay Diyos Diyos. Ano po ba yung opisyal na aral ng simbahang katoliko? Ang opisyal ba ng, na aral ng simbahang katoliko ay uh, ibig po ba sabihin, dinios na ang mga imahe dahil may mga larawan tayo? Ito sa Catechism of the Catholic Church, number 2132. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment which prescribes idols. Indeed, the honor rendered to the image passes to its prototype. And whoever venerates an image, venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not to not the adoration due to God alone. Oh. so yun ang official na aral ng simbahang uh, Katoliko. Ngayon, Punta tayo sa mga imahe o larawan dahil ayon sa kaniya diniyos umano ng mga katoliko na hindi marunong lumakad, magsalita, makinig, ganto silas sumamba sa kanilang Diyos Diyosan. Sumunod ba sila sa liwanag? O na mga kapatid, natural naman na ang imahe ay hindi makapaglakad yan. Larawan lang yan. Nagrepresenta sa inaalala natin. Pero ang tanong, lahat ba na mga hindi makakita dahil imahin, lahat ba na hindi makalakad Diyos Diyos na? Ang tanong, bakit ang Diyos nag-utos kay Moises sa Exodo Kapitulo 25-19-20 na mag-ukit ng larawan ng mga kirubin sa ginto? O, dahil inukit yan, makalakad ba yan? Makakita ba yan? Pero kung ituloy natin ang Exodo 25, 19, 22, sa 22, sinabi ng Diyos na siya ay makipagtangpo sa, pag ma sa pagitan ng dalawang imahe. At kung protestant na salin, mga kapatid, anong sabi sa Isaiah chapter 56, verse 5? Ito ang mabasa natin. Then I will sit up a monument in the area of my temple. Ano daw? I will sit up a monument in the area of my temple. O, oh, yung monumento na yan na ilagay sa templo. Makalakad ba yon? Makakita ba yon? Pero ang Diyos mismo nagsabi, I will sit up a monument in the area of my temple. Hindi lang yan, ang templo ng Diyos. Merong altar, may monumentos ng Panginoon. Asa natin yan mabasa? O, protestant na salin. Mas mabuti na gamitin natin ang protestant na salin, mga kapatid. Dahil pag gagamitin natin yung salin ng uh, katoliko, abay, mag-react sila. O, ito, the living, New Living Bible. Ito, mabasa natin. In that day, Isaiah chapter 19 verse 19. In that day there will be an altar to the Lord in the edge in the heart of Egypt. And there will be a monument to the Lord at its border. So sino ang katuparan nito? Na Nasa Biblia mismo ng Protestante, Isaiah chapter 19 verse 19. Na there will be an altar to the Lord and there will be a monument to the Lord. Ano po ba ang layunin ng monumento? Protestant na sali na naman tayo mga kapatid. Ito ang mabasa natin sa Joshua chapter 4 verses 6 up to 7. We will use them to build a monument in the future when your child asks, "What is this monument for?" You can tell them, "It is to remind us that the Jordan River stopped flowing when the ark of God went across. The monument will be a permanent reminder to the people of Israel." And this amazing miracle. So, meron pa lang paalala na dapat gawin. At yun ay sa pamamagitan ng monumento. E paano ngayon ang mga antay katoliko Wala pang altar? Wala pang monumento? So, templo ba na ang kanilang pinasukan? Di, parang budiga na hindi. John chapter 3 verse 19. Ganito ang paghatol ng Diyos na parito sa salibutan ng ilaw. Ngunit inibig ba ng mga tao ang dilim kaysa liwanag sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Hinasusuklaman ng mga gumawa ng masama ang ilaw ni hindi lumapit dito pag hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Ngunit ang namumuhay ayon sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang may hayag na ang mga ginawa niya ay pagsunod sa Diyos. So gaya ng sinabi ko, paano magkasama ang liwanag at ang kadiliman? So, di talaga yan magkasama. Kaya paano magiging uh, liwanag yung iglis yung tatag lang ng tao? Na walang sariling Biblia, nakibasa lang sa Biblia, di ba? Siyempre, ang mga hindi katoliko, hindi talaga maniniwala sa paring katoliko na ito. Si Padre. Natural naman na ang alang naman, maniniwala kayo sa pare. Pero ang tanong, kung di talaga kayo maniniwala ng pare ng simbahang katoliko, bakit, una, ah, ah, bakit, yung Bible na binasa ninyo, galing yes katoliko, yung nagsalin ng kapitulo at versikulo ng Biblia, paring katoliko, kardinal ng katoliko. E bakit sa King James Version? Sinunod ninyo. Pati na yung mga yong yung kalendar, Gregorian kalendar. Bakit? Sinun sinunod ninyo ng mga anti-Catholic. Kundi kayo maniniwala sa mga paring Katoliko. Bakit kinopya niyo? Tuloy natin. Darwin, nas isang sinungaling. Oh, isang sinungaling daw si Father Darwin. Isa bang pagsisinungaling yung sinabi ni Father Darwin na sa simbahan ay may mga makasalanan? Hindi naman. No? Hindi naman sinabi ng ating... Hindi ah, di naman yun pagsisinungaling mga kapatid dahil alam natin na ang iglesia, kahit ang iglesia ay banal dahil ang nagtatag ay ang ating Panginoong Heso Kristo pero hindi ibig sabihin na ang lahat ng mga kaanib nito ay uh, puro na banal. Pero kung tandaan natin sino ang kataparan sa mabasa natin sa Romans chapter 1 verse 7. Ito, all to all church the beloved of God in Rome called to be holy Grace to you and peace from God our Lord, the Father, Lord Jesus Christ. O, see? Tanong. Nang sinabi sa Roma Kapitulo 1, 7, na tinawag na banal ang simbahan na nasa Roma. At siya ay magiging bantog, magiging kilala sa buong mundo. Eh, ang tanong, anong simbahan? ang makikita natin sa Vatican na bantog at tanyag at nagiging kilala sa buong mundo. Yung mga protestante ba? Hindi. Kundi walang iba ang simbahang katoliko na tatag ng ating Panginoong Heso Kristo. So, ituloy natin. Ang katotohanan dito ay ang mga katoliko ay hindi talaga nila mahal ang Panginoon. Halimbawa, asawa mo si Iso Kristo, tapos humalik ka sa iba, sumba ka sa iba, tapos nakita ng asawa mo na humalik ka sa mga santo, sa ibang mga Diyos. Anong ma feel ng asawa mo kung may kalikan kang iba? Di ba masasaktan ka? Oh, so, ito na uh, ginamit yung argumento ay very misleading. Bakit? Natural asawa nakakita ka ng ibang babae hinalikan mo at yung argumento ng ibang pastor iiniugnay nila sa mga santo sa veneration natin sa paghalik sa mga santo at sasabihin daw umano na ay itong paghalik na ito ay para sa iyo ayon sasabihin umano ng, uh, uh, ng asawa uh, sa kaniyang misis na humalik siya sa isang babae at ang paghalik na ito ay para sa asawa niya. Eh magagalit talaga. Pang, yun ang tinatawag na pangangalo niya. Kaya, yung argumento nila ay very misleading. Pero ang tanong, yung paghalik sa mga imahe ng mga santo, sa Biblia ba nangangahulugan na pag-Diyos na yon? Hindi. Paggalang lang yon. Halimbawa, ikaw dahil alam natin na ang Diyos ang source ng kabanalan o ng Pedro 1.16. Kung ikaw ang nag at pinupuri yung magandang drawing mo, magagalit ka ba na nag-drawing? Hindi. Dahil kung pinupuri ng mga tao ang drawing mo, pati na ang nag ay napuri na rin. Ganun din ang mga santo. Dahil sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 10, On that day, the Lord will be glorified in His sins. Ano daw? Sa mga araw na iyon, ang Diyos ay maluwalhati sa pamamagitan ng kaniyang mga santo. Oh. So, ngayon, balikan natin. Sa simbahan katoliko, wala naman mabasa sa Biblia mga kapatid na ang paghalik sa imahen katumbas na pagjus na sa imahen. Meron ba kayong mabasa? Hindi. Para sa Katoliko, ang paghalik sa mga imahe o larawan mga kapatid ay pagpakita lamang sa pagmamahal at hindi mismo literal na doon sa rebulto kundi doon mismo sa Rome representa sa larawang iyon. Hindi nangangahulugan na pag Diyos na kung humalika, hinalikan mo yung imahen. Wala sa Biblia na ang paghalik katumbas ay pag Diyos, Diyos na. Inosinti ba kayo? Di nyo ba alam na sa Biblia may mabasa na si San Pablo hinalikan nga ng mga tao? oh, ngayon, magagalit ba ang Diyos na hinalikan si San Pablo? eto mabasa natin Acts chapter 20 verse 36 When Paul had finished speaking he knelt down with all of them and prayed they all wept as they embraced him and kissed him Oh debo ba si San Pablo hinalikan Itanong, e, sinasamba na ba nila si San Pablo bilang Diyos? Hindi. Kaya sablay naman ang argumento nila, hindi, pala, hindi lang yan. Roma Kapitulo 16, versikulo 16, ano mabasa? Mga kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Kaya hindi hulugan na inalikan bilang pag-alala sa imahe, yung imahe ay pag-Diyos na. No. Tuloy natin mga kapatid ang kanyang argumento. Ganun lang din ang Panginoon. Ang Diyos po ay mapagbuguhin na Diyos. At ibabasahin sa Exodus chapter 34 verse 14. Huwag kayong sasamba sa ibang mga Diyos sapagat akong si Yahweh ang mapagnibughuing Diyos. Ano ba dapat? Paano ba dapat natin mamahalin ang Diyos? At ibabasahin sa 1 John chapter 5 verse 2. Ito ang palatandaang iniibig natin ang mga anak ng Diyos. Kung iniibig natin ang Diyos at tinutupad ang kanyang mga utos sapagat ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. sama ang ating Panginoon Isus nagtatag ng iisa lamang na iglesia, hindi maraming iglesia. At ang utos niya na dapat tayo magiging kaisa sa kanyang iglesia. Juan 17.17 17, Santifica ius in veritate, sermo tuos veritas es na ma ma magiging iisa tulad ng ating Panginoon. Pero karamihan ngayon, abay humihiwalay sa tunay na iglesia. Katuparan sa unang Juan 2.18-19, sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin. Ito'y mga antikristo upang makilala na sila'y hindi kasama natin. No? Si Sokristo daw ang nagtatag sa simbahang katoliko at si Pedro ang unang santo papa by history. Kuno, malinaw na hindi ito kalaro. Walang sinumang isang propeta o apostol na sumamba sa iba or kay Maria kung hindi ito ginawa sa mga... Yan ba ang argumento niya na malinaw daw di klaro na ang simbahang katoliko tatag ng ating Panginoon Iso Kristo? Pero napakalinaw kahit sa kasaysayan. etoy history versus story. Anong sabi sa Young Students Learning Encyclopedia, Volume 15, Page 2229. The word Catholic means universal. And for those first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. See? Ngayon, kung deklaro na ang katoliko ay tatag ng ating Panginoong Iso Kristo. At kung klaro ni San Pedro ang unang papa ng simbahang katoliko, dapat ilatag nila bakit nahirapan ang mga anti-katoliko na ilatag sino ang nagtatag sa simbahang katoliko kundi ang ating Panginoong Iso Kristo. Bakit nahirapan ang mga anti-katoliko na ilatag kung di si San Pedro ang unang papa ng simbahang katoliko, sino ang unang papa? Dahil kung tignan natin kahit nga sa definition lang ng Webster's Dictionary, page 544, Peter Masculine Proper Name, Simon Peter, Fisherman of Galilee, one of the twelve apostles, and the first pope of the Roman Catholic Church. Okay. Ngayon, kung ipinagdikdika nila na hindi talaga si San Pedro ang unang Papa. Eh na sa aklat na ang pamagat sa naturang aklat, mga uh, kapatid, ay uh, ito, Frank and Wagnalls Encyclopedia, volume 19, page 266. The Power's Conveyed to Peter by Jesus Christ are held to be able passed on in full measure to his duly appointed successors in the Roman bishopric. Oh so napaka linaw yan mga kapatid at kung sinabi di mabasa sa ah uh, kat di mabasa sa Biblia ang katoliko. Wai puntahan natin ang original Greek Bible, Acts chapter 9 verse 31. Oh, I mean on Ecclesia Catholic States kai kay Galileas kay Samarias, ekon erenen oikodo minay kai poro tu poboto kariyo kai ti paraklesito aple tononto. yon So, ang tanong, yung tinatawag na Ecclesia katulis sa Acts chapter 9 verse 31, meron bang protestante na Bible scholar na nagpatunay na ang Acts chapter 9 verse 31 ay Catholic Church yan? The Acts of the Apostles. Ito mabasa natin By G. Campbell Morgan Page 250 Held in for the first time There appears Of the page of the Apost Acts of the Apostles The spacious Catholic Conception Of the Christian Church See Napakalinaw mga uh, kapatid To oh. make His message known Is our responsibility We are to pledge our lives to the Lord of eternity.